Sugatan ng dalawang individual matapos na bumangga sa pader ng isang hardware hanggang sa tumagilid ang kanilang sinasakyang kotse sa barangay Matnog Basod, Camarines Norte, madaling araw noong Sabado. Batay sa ulat, pauwi na ang mga biktima matapos na dumalo sa isang pagtitipon sa daet nang biglang mawala ng kontrol sa manibela ang driver ng kotse na nauwi sa kanilang pagkakaaksidente. Merong tumawag dito sa station ng Basod, na isang concerned citizen na meron daw aksidente dito sa Barangay Matnog. Pumunta niyo yung ating mga kapulisan doon, nakita nga na yung isang Mitsubishi Montero ay nandun na sa gitna ng bukid. Agad naman silang pinayagang makalabas ng ospital matapos ang ginawang pagsusuri ng attending physician. Nag-deploy din, naka-seatbelt sila. Kaya kumbaga yung mga pasahero nito is minor scratches lang yung nangyari sa kanila. Pero kung titingnan mo yung sasakyan nila, talagang totally wrecked. Muli, nagbigay ng paalala ang otoridad sa mga motorista na ugaliing nasa tamang kondisyon ng katawan bago bumiyahe para maiwasan ang anumang disgrasya sa kalsada. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.